Bros! Welcome back sa aking channel. Kung bago ka lang sa aking channel, please click the subscribe and bell button para bros na tayo. For today's video, gagawa tayo ng isang Chuckie with Tapioca Pearl. Ayan, nandito na yung mga gamit ko. Ayan. So, syempre unang ginawa natin dito is nagluto muna tayo ng pearl o tapioca pearl. Naka-ready na to. So, ito yung tapioca pearl mga bros. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung clip kung paano siya niluto. Umpisa na tayong maghalo ng mga ingredients natin. Madali lang to. So, kung gusto nyo malaman yung paggawa ito, just keep on watching. Ayan, paggalawin na natin yung mga ingredients. Ayan, so, syempre unahin muna natin yung ating best buddy, Chuckie. Ayan, dahan-dahan lang. Alright. Buhos natin, yan. So, ayan. After natin mabuhos yung Chuckie natin dito sa malaking bowl natin, bubuhos na natin yung evaporated milk. Ayan, kahit anong brand pwede. Pin lang natin. Grabe, tingin ko napakasarap nito, grabe. And then, isunod natin yung Nestle all-purpose cream. Ayan. Wait. Buhos lang natin. Ano pa ba? Ayan. Sabi lang natin ito mga bros para hindi tayo makalat dito. Ayan. Haluin lang natin hanggat wala tayong nakikita dun sa wala tayong nakikita ng white. Then, sabay na din natin or sunod na natin yung condensed milk. Ito. So, lagyan na lang dyan sa description box kung ilan ml. Okay? So, ito, sabi dun sa video, ilalagay lahat. Sobrang tamis nito. After natin na ilagay yung condensed, sunod na natin yung kokwa. Yan. So, 5 piso lang yung pagkakabili ko dito. So, nakasukat na to, 4 tablespoon. Yan. Ganda lang. Huwag natin ibuhos lahat paunti-unti lang. So, yan, nahalo na natin lahat, nagsama-sama na siya. So, ngayon, sasalin na natin siya dun sa mga bote. At maglalagay na tayo ng pearl, syempre. Ayan. Okay, hanap lang tayo ng pwedeng pansalok or lalagyanan para mailipat natin sa mga... Ayan, nilagay ko na lang sa isang pitchen para madali natin ibuhos sa mga container natin. Ayan, meron akong tumbler dito, mga glass tumbler. Ayan, 5. So, lagyan muna natin sila ng pearl. Ayan. So, time lapse tayo. Ayan mga bros, meron na sila lahat pearl. Ayan, meron na sila tapioca pearl. So next natin is lalagyan na natin ng Chuckie. Ayan mga bros, tapos na yung ating Chuckie with tapioca pearl. Grabe, excited na ako. Excited ko nang i-taste test to mga bros. Lalaro yung mga pearls sa loob. Grabe. Perfect na perfect. Lalo na may pearl. Masarap pa siguro pag malamig. Grabe. Sarap. Ako pa naman yung tao. Matik natin sa pearl. Naghanap ako ng bamboo straw. Wala akong mahanap. So, ito na lang available sa bahay na straw. So, hindi naman namin tinatapon ito sa basurahan. So, bago naman to. Let's save the environment. So, yan na yung taste test na ni Melvin yung ating gawa. Okay, Melvin, sabihin. Mga bros, sobrang sarap.
O ano, nag-stone mo ba? Opo! O, isa pa. Iiya ka pa sa video, no? Masarap? Oo mga bros. Sige, bibili ko ito 50 pesos, ha? Okay lang ba? Ha? Bibili mo ba ito 50 pesos? Kung 50 pesos na bibilin mo. Opo! Ngayon mga bro, sana may bago kayong natutunan sa akin sa vlog na to. And I hope you like this video. So don't forget to like, comment, share, and subscribe. So see you on my next vlog. Bye!